Ang tanging Yung daan. dinadaanan ng tao o yung dinadaanan ng angel? Oh, kapatid, ang daan ay, madami sa ko sa Iglesia Soriana, ang dating daan. Ako meron din daan. Sangang daan. Ha? Ang nabutas. Monumento. Ano pang daan gusto mo? Oh, isang daan. My way. And now, the end of wala nang makadaan eh. No way. Mapping na parang sila sila. Kapatid. Kilala mo na kapatid. Kung si... Po! Dapat itigil mo. Kung lang ang itigil mo, ang mga arado. Sayang. Kampintura. Ano sila kapatid ha? Bigkit kang sa agong ko. Sa ako sa bago. Yang sa sa. Kapatid, ano pang daan gusto mo? Walang daan. No way. Sampa. People. People who walk. People. Oh. Straight. This is straight. In front of the poster. Pa. That's the house of the mayor. You want to know which way you gonna way? No way. And now, Business na yan. also I face the palm curtain, cortina. My friend, ladies and gentlemen, lapis in fountain pen, and I find abak that may mga nagdaan. Ang mga passers-by, beautiful girl, dapat ikaw naman. And now, before I begin, I will the end of Barcelona. Look at that. Ay, pamangkin. Uy, bakit? Nakapayong. Naka-smile. Naka-ring. What? Ilan na, mga pamangkin.